Okay. Yay! We are live dito po sa ating Love Radio Manila app. And of course, napakasaya namin ni Christopher ngayong araw na ito dahil meron po kaming espesyal na bisita. Walang iba, syempre ang napakaganda. Nasa kanya na lahat ng Correct! corona. Balingkinitan, Nako! maputi, Matawas ang ilong. walang kahit alimang parte ng kanyang katawan ang may itim. Oh, siya lang talaga ang may karapatang magtaas ng kilay. Corrected by ang special guest namin ni Christopher, walang iba kundi si Madam Kilay! Oh, ha? Aura agad. Agad. Alam mo, sobrang happy ko, partner. Kasi ang dami nagsasabi na kaya nila yung tawa ko. Pero nung pumasok siya dito, Oo, tapos kanina. nag-exchange kami ng conversation, tapos tumawa kami ng sabay, siya lang yung may kaparehas ko talagang tawa. Oo, so alam mo na. Alam Pag ko na. namaos ka, ako na dito. Pag umabsent ka, pag nagkasakit ka, Kaya alam mo na, Pwede mo bago ka pabalik. na rin career. Pagtawa lang ako. Ikaw magsasalita. Pagtawa na, ako lang yun. Buong buo, di ba? Diba? Thank you, Madam Kilay. Thank you so much for having me here. Wow. Naks, Wow. artista. Having me here. Bakit ka nga ba nasa Pilipinas ngayon? Kasi may mga show ako. May mall show, may Japan tour, may Dubai tour. So, mahirap kasi pag nasa, sabi nung kasi ng producer, pag galing Amerika daw, mahal ang pamasahe. Dapat galing siya na agad-agad. Yes. Tama. Kaya tinapon muna nila ako sa Pilipinas para pagpunta ng Dubai or Japan, mura. Oo, tama naman. Diba? Pero tubong lugaw naman sila. nakakatuwa kasi di ba itong pag-uwi niya, isinangat mo kami sa ano mo, Yes. sa Oo nga, sa Oo. itinerary na isingit. Oo nga Thank naman. you. Siyempre naman. May palibreng Star City. Buti na lang mayaman ng Love Radio, Miss Star City. Buti na lang po, ito lang ang katangi-tanging radio station na merong sariling theme park. Talaga. Kaya ganun kami Kaya nga eh. yabang na, Oo. punta ka dito. Ilan ang magpupunta sa Star City? Kaya nga, sabi ko nga sa kanya kanina, sama ko dapat yung buong pamilya ko. Para pagtapos natin dito, diretso Star City Correct, kami. pwede. Ganyan kami kaya, bang sagot namin. Sige. Talaga pati pang food? Next topic. Madam Kilay, saan ka mas komportable? As Jinky or Madam Kilay? Sure. Sa Madam Si Kilay. Madam Kilay. Oo, mas doon ako talaga. Gusto, alam mo, curious ako how you started. Bago mo ako kilayan at bago mo kilayan si Christopher. Kanina pa ako nag-iisip eh. Tinititigan ko talaga yung noo mo. Kung anong klase. Oo, marami akong paglalagyan yan. Iniisip ko ano ba, mag-love radio na Logo. na lang. O, diba? Pero mahirap eh. Oo. So, yung natural na kilay pero makapal. Sige. So, mamaya. nag-start ako sa isang, pwede ba sabihin yun? Sige. Ano ba? Sa Jollibee. Okay Oh, sa Jollibee. Oo. Kasi 'di ba dati nung February, merong commercial yung Jollibee na This year? Oo, this Okay. year lang na dong magva-Valentine's yun eh. So meron silang commercial na nakakaiyak, yung mga commercials nila na gano'n. Na madamdamin Yung kasi. madamdamin talagang luluha. Tapos nag-real talk ako. Gumawa ako ng video na nagsasalita lang ako na nanggigigil ako kay Jollibee. Imbis na mapamahal tayo dun sa mga commercials nila, napapaluha tayo, pinapaiyak tayo. So Correct, yun, correct. nag-viral siya. Doon nagsimula. Tapos after nung nag-viral, parang obligado na ako, wow, dumami yung views, nagdami ng shares. Parang Pero ako hindi naman, ka pa nagkikilay nun? nakikilay na. Ah. Nagkilay na ako. Doon nga yung habang nagsasalita ako, nagkikilay ako Okay. Tapos yun nung after nun, maraming nagkagusto na, Madam Kilay, ganyan. Tapos gumawa ako ng isa pang video, yun nasa about OFW. Yun talaga yung umabot ng 5 million views muna. Galing. Sa ibang page hindi sa akin. Parang sila yung nagkalat. Oo, shinare. Shinare lang nila ng shinare. Wala kang credit, nakakainis. Huwag kayong Nakasama ganon. ng loob. Oo, diba? Credit nyo po. Oo naman, diba? Okay. Sas yun. Ramdam mo ba na sobrang sikat mo ngayon? Natalo mo pa, nakalibel mo yung Regular Ann Curtis. mainstream, no? Ganon. Mainstream. Talaga ba, Ann Oo. Curtis? Oo, kasi you are popular. Talaga. Sabi ko nga Celebrity sa'yo, level. Ganon. partner ang asawa ko, siya ang crush. Yes, kanina magkausap Panis sila. pala yung ganda mo, partner. Wala. Kanina magkausap sila, sabi ko, matakot ka na. Baka mamaya sa akin na in love yan. Sabi, makakasira ako talaga ng pamilya. Nakakasira ka Diba? ng pamilya. Huwag ka na. Kaya sabi ko, hindi ako lalabas masyado. Kasi, diba? Kasi it's gonna be your problem. Yes! Baka Tagalog yan. Ramdam mo ba? I mean, pag lumalabas ka, talaga Oo. nilalapitan ka ng... Oo. Minsan kasi, merong lugar na, syempre, hindi naman lahat nagpe-Facebook eh. Okay. So, merong mga tao na hindi nila ako kilala. Pero mas maraming tao na pag
pupunta ka pa lang sa labas, ay si Madam Kilay, Oo. ultimo kapitbahay namin. At saka na overwhelmed. Wow. Wow. Overwhelmed. Tagalogin mo yan, Oo. friend. Basta yun. Basta yung parang, basta. Overwhelmed. Pero Yan. kailan ka nag-start na parang naisip mo, pwede kong gawin kilay. Yan yung pwede kong maging trademark. Parang ganun. Wala eh. Parang biglaan lang. Kasi naka-live ako, tapos nakikipag-usap ako doon. Wala nga nanonood sa akin dati noon eh. Ilan lang sila, mga 8 lang siguro sila. Tapos nagme-makeup ako, tapos yung kaibigan ko, bigla siyang nagsabi na, kasi merong mga Madam Lucy, may mga nauuso yung ganyan eh. mga madam-madam. So sabi niya, ay, para kang Madam Kilay. So doon nag-start. Na, ay, pwede yun. Kasi Madam Kilay, doon ako nag-start na, magkilay-kilay na ako. So, ginawa ko, nag-Madam Kilay na talaga na pangalan. O, diba? Okay. Galing. Pag lumalabas ka, wala ang kilay mo. Malamang. Wala nakakilala. Wala nakakilala. Wala, At natatakot syempre. kasi pag walang kilay. Kasi alien talaga. Tsaka avatar. Hindi, minsan pag wala akong kilay, parang iniisip na may sakit ba to? Di ba? Di ba? Ano, may leukemia ka? Ang lakas makamay sakit. Oo, ng diba? Because kilay is Live! Hindi ba natatakot ng mga bata sa'yo dahil sa kilay mo? Ay, hindi Mas natatakot sila kapag wala kang kilay. No. Actually, hindi ko mas nakakatakot yung walang kilay. Oo, mas nakakatakot Yan yun. eh. Yes. Hindi kasi, actually, yung mga yung mga followers ko talaga, mostly, nakakilala sa akin bata. Talagang 3 years old, 4 years old, 5 years old. Okay. Pag nakikita na, di ba si Madam Kilay yun na? Kahit mga kapitbahay namin, Madam Kilay, parang kulang na lang magparada ako doon sa subdivision namin. Gaganon-ganon ako. Kasi mostly talaga mga bata. Estudyante, mga ganun. Marami. Hindi naman sila natatakot. Siguro pag mga baby, yung siguro matatakot. Ang gusto ko ring i-topic partner, yung Oo. napakagwapo niyang asawa. Yes. Oo, nako, alam niyo ba? Saan ba kayo nag-meet? Paano kayo nag-meet? Sa Sa Korea. Ay, karay. Korea. Okay. Kasi mga kapanahunan nun, alam mo na, mga pinapatapon yung mga Pilipinas sa mga ganon. Hindi, kasi nag-VTR ako. Siyempre, banda ko eh. Okay. I'm a member of the band. Kumakanta kasi Singer. ako. Singer. Wow. Kaya Wow. tinanong ko siya kanina, sabi ko, ano ibig sabihin mo ng rumaraket-raket? Yung Oo. pala kasi, kumakanta Performer. Okay. Kumakanta ako. Comedy band kasi kami. So, napunta kami ng Korea. Ewan ko ba, like nang sinabi ko sa isang, pinain nila ako dun. Kasi talaga sa Korea, puro magaganda kinukuha nila dyan. Talagang ma-appeal. Talaga class A, Kasi kumbaga. tingnan mo naman yung mga kutis nila. Oo, talaga mapuputi ang kinukuha Oo. nila. Class A talaga. So, ang ginawa, siguro wala sila makita na, medyo may maganda, may boses. Gusto nila yung may parang panlaban sila. Character na, pinasok nila ako. Parang ako yung pinain nila doon para mapasa sila. Sino mag-aakala na may Oo, mabibihag diba? pala yung Yes. sa'kin na yun? Rumakit ka dun sa, sa club? Oo, or sa bar siya. Parang American-Filipino bar siya. So maraming mga Pilipino na nasa sa Korea, nagbabar hoppings, parang mga ganon. Okay, tapos Tapos yun, nandun andun si Afam. Ay. After ko kumanta, syempre kahit pawisan, ewan ko ba, gandang-ganda siya sa akin. Kahit pawisan ng lola Gusto mo. niya nalilimahid ang itsura. Yes! ganun. yung hindi mo pa best. Correct, Yan, diba? Tapos pagbaba niya, pagbaba ko sa may stage, nakita niya ako. So parang Okay. gandang-ganda So, talaga. I'm sure parang nag-slow motion ang lahat. Yes! Parang kay Afam. Nakatalikod pa ang lola mo noon. Ay, Nakatalikod. parang- Talaga, Okay. tinititigan niya talaga ako sa stage. Tapos, pagbaba ko, nakatalikod ako eh. Oo. Tapos lumapit siya dun sa may bar kasi kinakausap ko yung may-ari. Pati yung kasama ko, yung kaibigan ko. Tapos sabi niya, hey you! Sabi niya gano'n. Siya, English. Oo. Noon napalingan ng lola. Talaga napaganon eh. Paano ulit? Paano yung lingon? Paano yung lingon? May emote talaga sa ulit. Madadala. Tapos sabi niya, yeah, you. Sabi ko, ako pa, sabi ko, kunwari, kunwari hindi hindi alam mo. hindi ako Pabebe. yun. Maybe. Umi. Maybe my friend. Di ba? Pabebe. Yeah, you come in. Sabi niya, you're so gorgeous. Ay, Oh. Wow, gorgeous! Unang words. Unang words, isang corona na. Ramihan mo pa mamaya. Okay. Unang words, you're so gorgeous. Sabi niya gano'n. Tapos sabi ko, sabi ko, lasing ka lang. Sabi ko sa kanya, lasing ka, huwag mong pinagloloko. Ganyan naman kayo mga Amerikano eh. Yan tingin nyo sa amin eh. Para makuha nyo lang yung Katawan namin. Ang lupa. katawan na. Pangalawa na. Katawan lupa, di ba? Talunin mo si Miss Q&A, ha? Diba? Tapos ito na. Tapos sabi niya, no. Sabi niya, gusto kita, I like you. Sabi niya gano'n, I like you. Diba? Yung kaibigan ko parang, ko insecure ba sa akin yun? Kasi mas maganda siya sa akin eh. Parang siguro nagulat. Parang inisip niya na dapat ako yun eh. Parang gano'n. Tapos yun, hanggang sa nag-start na, kinuha niya yung number ko, ganyan-ganyan. Tapos sabi niya, invite kita sa lunch. Sabi niya gano'n. Wow.
Pangatlong corona. Invite kita sa lunch. So, sabi niya. Sabi ko, ako naman, kunwari pa, bebe, ulit. Oo, parang, Ha? I wish it. No. Yeah. I don't like. Yes. Sabi ko, no. Sabi ko, baka mamaya, ano ka lang. Kasi nga, lasing siya eh. Oo. Baka mamaya, Lasing talaga din siya. talagang lasing Okay. siya. Super drunk talaga siya. Talagang Okay. ganun. Lango. Langon-lango. Tapos yun na, nung kinabukasan, tinan mo, sabi ko na lasing, hindi niya ako sinipot. Inindyan niya ako. Ang lola mo niya na, may usapan yes, ang kayo. lola mo, talaga naglibag pa ako ng bonggang-bongga. Ang daming body scrub yes, na ang dami ko pag ginawa para na matanggal yung mga keme-keme ko sa katawan. Nag-toothbrush, nag-gargle, Correct. nagpabango. Diba? Oo. Nag-mock up Bagong lang. panty. Correct. Talaga, hindi totoo. Talagang pinaghandaan ko siya kasi first time ko sa Amerikano. Kasi ang mga naging ex ko, yes, ang mga naging ex ko talagang Pilipino lang, ganon. So, first time ko, tapos syempre, afam pa, gwapo. Correct. Ang gwapo Diba? kaya, ang tangkad, matipuno. Oo, talaga, tsaka napakabait. Talaga napakabait. So, that time pala, nung kinasal na kami, sinabi niya sa akin na, that time, kaka-divorce niya lang. Sa mga 1 year lang siyang divorce pa. So parang syempre, parang ini-enjoy niya pag single. Tapos nakita niya ako, parang naghanap siya ng makakasama Hindi, sa wait buhay. lang. Ano nangyari? Oh, Ba't ano hindi ka niya sinabi niya? unang Bakit? sinupot? Tama. Kasi nga, parang nag-isip daw siya. Sabi niya, teka, parang Nabigla yata ako, nabigla, ganon. oo. Oo, gusto ko ba talagang dumate na agad? Oo, yun. Ganun kasi Okay. nga kaka-divorce niya lang. So parang Oo. nag-iisip siya na tama ba yung ginawa ko. Kasi minsan kasi yung mga American sinasabi nila na, sa bar mo nakilala, hindi yan hindi yan ganito. Hindi yan seryoso. Hindi yan Pero seryoso. na-fall ka na ba kaagad nun? Hindi pa. Hello. Oh, hello, excuse Hindi ako kalag Hindi ako ganon. Hindi ako kalag-karing babae, hello. Pero hindi siya prepared. Yes, Di ba, oh. Ano ka ba? Mapili din naman to. Tapos ayun na nga. So, nung 2 weeks ago, 2 weeks bago kami ulit nagkita. Okay. Siguro parang na-realize niya na, sige nga, tatry ko. Pag kami, yun. After 2 weeks, siya mismo nag-message. Okay. Siya na yung nag-message na, do you remember me? Sabi niya gano'n. Taray. So, nung 2 weeks yung kinalimutan mo, lasing lang talaga si Koya. Oo, Yun yung lasing isip lang mo. talaga siya. So, Oo. nung 2 weeks na yun, parang hindi ko na siya Oo. wala na yan. Hindi na yan seryoso. Yun, nag-message siya, nagulat ako. Tapos sabi ko palang, kunwari pa nga sabi ko, sino to? Kasi hindi ko na na-message, na-save yung contact niya eh. Sabi ko, sino to? Sabi ko, who you? Gano'n. Remember? Sabi, basta English yun na, sabi niya. Basta English. naintindihan. Wala Oo, naintindihan. na. Tapos yun ang in-invite niya na ako. Sabi niya, tomorrow, sabi niya, promise, susulpot na ako, sabi niya. Lunch na talaga tayo, sabi niya gano'n. E di eto na, nung lunch na, ang lola mo habang humababa ng hagdanan, talaga nakaantay talaga siya. Nahiya pa nga ako eh. Kasi syempre, hindi naman ako kagandahan talaga. Tapos nahiya akong tumingin sa kanya. Ano mo yung pag first time mo nakita yung, pag first Oo, time? correct. Ganun ka, na ayaw mo tumingin, diba? Kasi mamaya pag bilang ganun ko tumakbo. Ikaw ba yun? Ikaw ba talaga yun? Maganda ka pala sa dilim. Ganon. Kaya, Okay. yun. Tapos yun, ano niya naman ako, dinala ko siya sa Filipino restaurant. Okay. Tas Paano niya sinabi na And that's gusto how ka it niya? started. Ali, you know what? I like you. Actually, 3 days lang after nung 2 weeks na yun. Ang bilis. Ang bilis. Talagang nahumaling siya. Oo. So, ang next question ko, ano yung ginamit mo? Na ano? Nagayuma. Magamit nga. Hininga lang, ano ka ba? Ay, grabe. GM Hininga card. lang, oo. Hininga Ganda lang. lang. Pero convinced ka na ba kaagad? Doon sabi niya, Oo gusto nga. kita. Convinced ka na ba kaagad? O medyo 3 days nag-isip ka later. pa, baka mamaya niloloko lang ako. Honestly, walang ganun-ganun na I like you agad. Wala. Parang nagkatitigan lang kami. Tapos nagkaintindihan. Nagkaintindihan. Tapos nag-anuhan. Tapos yun na, di ba? Tapos kinabukasan, tsaka niya sinabi na gusto kita. Masarap ka pala. Di ba? Pwede to. Di ba? Yun. Doon niya na-realize, wow, pwede to, masarap. Ang dami Ba't na gusto na sa'yo kita? tuloy. Tsaka share mo. oo nga, wala bang seriously na inggit na irita? Kasi I'm sure, di ba, yung parang, yung mga iba parang, kakainggit ka Sisiraan ka, naman, ano ba ganyan. yan? Pero Oo, bakit hindi naman siya yung ganon? seryosong inggit eh. Pero yung like, yung talagang nairita kasi, una, Oo. naka-establish ka ng ganyan estado, tapos afam, ganyan. Siguro meron, pero siguro mga kaibigan ko, mostly naman sila.
Mo naman talaga kaibigan mo eh. Kaya nga, Mga plastic yung mga yan eh. Kunwari supportive eh, di ba? Oh, talaga, kayo na forever. Oh, Pero forever sa mo na. totoo Pero sa lang, totoo lang, may inggit talaga yung mga yan eh. Baka nga mamaya may kumikeme pa sa jowa ko nung that Ay, time. oo, Hindi ko pwede. alam, di ba? Oo, May mga ganon. sumasalisi. Dahil ang ahas, wala na sa gubat. Correct, ganon. Nasa set of friends mo na. Oo, diba? Nasa FB mo. Correct. Oo. Meron siguro. Kaya lang syempre. Hindi mo na lang iniintindi. Hindi ko na lang iniintindi. Kasi iba siya. Iba talaga yung ugali niya. Pag once na pala na in love siya, ganun pala. Once na in love siya, kung seryoso talaga yung sa yung lalaki, hindi na siya titingin sa iba. O, diba? Okay. Oh, pang-ilan pang-apat. Teka lang, yung ano, nung that Soldier siya, no? time, Soldier. Soldier. that time na nagde-date na kayo, ganyan na yung kilay mo. Hindi pa. Hindi pa. Kulang, Okay. manipis lang kilay ko eh. Okay. Talagang Normal na super, kilay. normal na Normal na kilay. kilay. Walang korte. Talagang manipis. Walang ano. So supportive ba siya So, sa ganyang kilay ngayon? so ibig sabihin, partner, talagang na-in love siya sa'yo, not with the character. Yes, oo. It's really you. Yes. Ito talaga pa. O, diba? Tsaka, Diba? Oo nga, Sorry. tama. Kasi naisip ko, dahil Diba? nagkikilay na ako. So parang, character to, I Hindi. fell in love with the character. Hindi. At saka, dati hindi ako talaga nagme-makeup. Tama, kahit nga rito, hindi ko talaga pinaghandaan. Natural Diba? beauty. Natural beauty. Nakakahiya. Hello, Hindi mag-aaksaya pa ba ako? makapal-kumpulan labi. Hindi, hindi, Kaya hindi kasi, nagsuklay pa na kayo, hindi kasi merong iba, nagsuklay pa ng buhok. mostly kasi pag nasa bar, di ba, Syempre, talagang oo, pak na pak, postura. postura. Ako kasi konting ano lang, pulbo-pulbo nga lang ako. Cheek nails, oo, ganun, Pulbo-pulbo, tapos lipstick, kilay, gano'n. Okay rin na sa akin yun. So parang yun yung parang nagustuhan niya na simple. Simpleng babae. Pakilagay Diba? ulit yung corona. O, diba? Pang-anim na. Oh. Grabe. So, yun. Dayo ba natin gustong itanong partner? Actually, Oo pwede ka nga nga sa radyo, yung daldal mo. Ang dal Kaya lang hindi ka based sa Philippines. Oo hindi po pwede. Tsaka Oo baka nga. sobrang mahal Saka na lang, pag namaos ka, i-record yun yung boses ko, Oo, i-play nyo na lang. Nakakatuwa talaga. Very interesting yung mga sinasabi niya. And di ba And talaga... the life story. Yes, I'm sure yes. you never knew na it will change like this. Oo. Lalo na nung naging Madam Kilay ka, di ba? Oo, at saka iba talaga ako dati. Ang dami kong pinagdaanan, sobra. Pero Sa supportive buhay. ba si hubby mo? Sa Oo kilay naman, mo? hello. Kahit sa pupunta lang kami ng grocery store, talagang nakapak yung kilay ko. Oo. Kasi hindi sa Amerika wala silang pakialam eh. Pero pag Walang nakita, judgment. walang judgment. Hindi naman katulad dito na... Tingnan mo yung mga two-piece Oo. sa Amerika. Correct, wagas hello. talaga. Kahit kitang-kita na yung mga langib-langib pa dyan sa ano. Wala silang pakialam. Langib. Hindi, kung may langib ako, mas matindi meron din sila. Oo, so Kaya wala- palangiban ito. Palangiban to, pakapalan, ganun. Ganun na lang, ikaw na lang talaga magdadala. Oo. Wala silang ganun-ganon. Galing. Okay. Hindi, ang tanong mo din is, partner, is if he is supportive sa videos. Kasi Oo. diba, I Ginagawa mean, yung mo. ibang mga videos, hindi niya alam Content na, mo. na inaano mo, di ba? Na, Oo, hindi niya alam. Oo. Hindi Pero, naman siya nagagalit. hindi siya nagagalit. Bait niya naman. Hindi siya nagagalit. Tsaka supportive pa yun minsan. Pag gumagawa naman ako ng mga content ko na tapos hindi siya kasali, ginaganon niya yung anak namin, yung stepson ko. Oo. Huwag ka maingay kasi maririnig yung... Kasi mami tawag sa akin nun. Supportive. Mami na tawag sa akin ng stepson ko. So, mami, huwag ka maingay. Pag gagawa na ako ng video, alam niya na. Gusto ko yung video niyo na yung nagpo-push up ba si tapos nandun ka sa ilalim. Oo. Nagpapakiss ka na Diba? nagpapakiss. Oo. Hindi niya rin alam yon. Ay, hindi niya Hindi niya alam alam. yon. Naalam niya lang nung palapit na ako na may hawak na camera. Diyan niya lang nalaman na, Oo. naka-camera, go. Diba? Ay, Ganon. ganun. Pero hindi niya alam na kukunan ko siya talaga. Oo. O, diba? Oh my goodness. Kasi once na sinabi ko sa kanya, Nako-conscious. nako-conscious siya, ayaw niya. Ayaw niya ng ganun, kaya gusto ko on the spot para wala Papunta siyang na ba siya alam. dito? Oo, one time pa lang. Ah. Doon ko nga lang siya pinaligo sa may, sapa-sapa. Oo, sabi Ba't ko, hindi ka naman nagsabi para nabusokan? Hindi yun, para sa Oo, kanya, hindi ko siya bago pinaligo yun sa kasi minsan karamihan ng, punta tayo sa Palawan, Oo. Boracay, gano'n. Hindi, sapa, tanggapin mo to, eto ako eh. Dito lang kami naliligo, Oo. cottage lang may bayad. Walang entrance. Tama. Tama! Ipid-tipira, diba?